sa Banangkala na yan, may truck na nakabangin. Kaya hindi natin pagsak namin. Sigado na eh.
Good morning mga amigo Pugsit. Dito na tayo sa ating full stock. Sa Makahilig, Itiri, Barangay Tabugon, sa Maylina, Camarines Norte. Ito na po. Magkalagprosal na tayo dito. Saka mag-CR. Ay, malayo pa ang kasunod nito. Good morning nga pala sa inyong lahat dyan. Gising na. Tayo mag-exercise na. Sila tayong mag-exercise sa kutsara. Ayan mga amigo Pugsit. Dito na yung ating stop. Ayan mga amigo Pugsit. Ayan o. Mainit pa talaga yung sabaw ng nitip ng manok o. Yan lang ang ulamin ko naman. Nitib ng manok, Pugsiteteng. Ayan mga amigo Pugsit. Parisa ng kape para walang atok. Pugsiteteng. Sabay sili. Sabay suka. Kaya tayo mga amigo Pugsit. Mga idol. Suka, sili, toyo. Dito tayo sa Makahilig, Itiri, Barangay Tabugon, Camarines Norte. Ada yang mau masuk? Lupa si partner. Sabi ko ba, masiramon, buksin na tayo. Kung hindi partner ng aming buksit, dalang ko lang pagkain. Para hindi ka magutom. Saka, biglang magutom sa gutom.
Buset, si Juan eh. Bravo. Ride na yung lagi nga nung sa ako. Okay na sa mga patay mag-report naman siya. Sama ko rin yan dahil respect ko. Sabaw ng busit. Kaya ako na. Bisa mengambil busit sa mantok ba? Kape. Fokus ito tayo. Pero yung pusit. Alis na kami. Sikap para tayo sa tulong. Salamat. Para may vlog ko naman. Kompleto na tayong? Ano? Ha? Saan ka baba? Saan ko tumas lang po? Doon ko may wabagpas. Saan ka tumas? Oo, mamaya. Baka si partner. Baka si partner lang dalali niyan. Yan ako ang baon si partner. Malapit lang mag-gising sa gutom. Ganyan yung nagmahala na partner. Hindi lagi gising eh. Pagtulog lang eh. Dapat dala mo ng pagkain.
Oh, wala na may iwanan dyan. Pugsi na tayo. Yung ibang partner kasi walang pakialam eh. Bahala ka magungkang mo dyan. Kawawa naman yung partner mo. Yan mga pusit. Ganda rin kayo na dyan sa baryo. Dito sa kabila. Sila pala dyan. Lockdown din. Ito na yung crossing na pupunta ng dahil. Kumana ka dyan, pupunta dahil dyan. Sa Elena, Malusila, Egvina, Labo, Kalumatin, sa na dahil. Ito na yung boundary ng Quezon at Bicol. Ito ay sakop na ng Calawag, Quezon. Tabugol, kilometer 250. Siguro mas bati yung isaro ka no? Galing siguro mas bati yun? Yung isaro? Siguro mga $50 na pasero. Kasi iba man yung isaro na kasabay natin kapon. Ha? Kahit posible man yung kasabay natin isaro. Di ba? Pintados pala yun? $50 ba? Alin? Nakatungkuhan. Itong pasero itong Bicol ba? Ha? Kapurinet? Saan? Itong Minimono. Dito? Oo. Ban? Itong Kapurinet? Itong ban? Hindi, itong Bicol Saro. Yun? Itong usa. Ito ba? Ay, katong 507? Hindi. 801. Ito 808. Baka kilado. Oo. Maro Charter ba?
Oh, Oo. awan. Ganun mo, ralihan mo sa biyahe mo. Bas, Oh, sarap. kada kuhan, schedule nyo, kada, Wala, Martes, Huwebes, Sabado. Martes. Sabado, oh. Pandemic man. Oo, lagi. Pag di ba pandemic, kada adlaw. Oo. Kaya kasakay ko ito. Kasakay ko sa kuhan, pumunta na kami ito. Kada adlaw man ay pinranggo. Pero ang usa, ikan ormo. Ang schedule po na to, Lunes,